Ayan mga katapso, yun, nandito na yung mga kasamahan ko. Nandito si nanay, tapos yung mga kapatid ko. Namimili sila ng pagkain. Nagpapahuli lang tayo dahil baka tayo magbayad. Ayan mga katapsoy, nakasalampak lang yung mga tao dito dahil sobrang dami at wala na po mapwestuhan. Dito na lang po sa damuhan. At may ano naman po sila, may sapin. Ayan! Ayan mga katapsoy! Ayan, welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kayong updated sa lahat ng aking mga videos na i-upload. Ayan, at nandito po tayo ngayon para sa ika-6 na gabi, kung hindi ako nagkakamali, ng Lawang Fair o Lawang Night Market. At ngayon, nandito kami nakatango ngayon sa sa kay Kuyang Maglalawa. Kay Kuyang Gagamba. Gumagawa ng, ayan, lawa-lawa. Ayan. Wow. Wow. Oh, ate, patikmin mo ako. Bigyan mo ako. Ayan, oh. Hello mga katapsoy. Yan ang pag-like. Hi! Hello! Mag-hi naman kayo dyan! Ayan mga katsapsoy, kasama ko pala si nanay at mga kapatid ko, pati na rin yung tita ko nandito at saka si Mayor nandito. Abangan ninyo. Hi! Shout out! Hello! I-shoutout nyo na yung inyong mga ex. Yung mga ex ninyo na hindi na kayo binalikan. Parinig ko sa mukha eh. Andito si Mayor. Hoy Mayor! Ayan mga katapsoy, nakasalampak lang yung mga tao dito dahil sobrang dami at wala na po mapwestuhan. Dito na lang po sa damuhan at may ano naman po sila, may sapin. Ayan. Manineng, paghay na lang eh, pangumusta na natin sa Manila. Ayan. Ikaw man, Nikki. Nikki, happy birthday sa December. Kuya, buwas. Hala, huy Mayor, birthday mo pala bukas. Ganda ko ano nalagnak. Ang babalik natin performer si Miss Renato Galit. Again, taga-taot mo sa pinapapasok, malakta si Mr. Renato Galit sa kanyang performance. Ayan mga katapsoy, nandito na yung mga kasamahan ko. Nandito si nanay, tapos yung mga kapatid ko. Namimili sila ng pagkain. Nagpapahuli lang tayo dahil baka tayo magbayad. Ayan o, ayan si nanay. Hi nanay. Huwag niyo akong pagbayarin yan ha. Mag-ano lang ako, magkikendi lang ako. Ayan o, parang ang sarap ng binili nila. Hi! Mag-hi naman kayo sa vlog ko. Thank you very much. Shout out! Okay. Bye-bye. Opo. Pabay ito kayo. May isna ka makanina. Ayan mga katapso, yung dami ng tao ay kagaya pa rin sa day 1. Napakarami pa rin po dahil siguro mga ingas yung mga tao dito. Mantakin mo ba namang 2 taong walang masyadong
kaganapan tuwing may fiesta dahil nga sa pandemic, sa restrictions ng pandemic. Pero sa ngayon, nabigyan na pagkakataon yung mga tao na pwede nang magkatipon-tipon, kaya ayan, naglabasan lahat. Isinama na rin namin si nanay dahil para makapamasyal na rin kami. At syempre makapag-snack dahil siya ang sponsor. Ayan mga ka-chapsi, sulit talaga yung pagpunta dito ng mga pamilya dahil po nakapag-banding na po sila at makakain na rin po sila. Ay maraming pang tinitinda mga pagkain, mga local products, foods and products po ng Lawang Northern Samar. At may mga performers na rin po. Ako lang po yung hindi nagpe-perform. Mahihain kasi ako. Ayan, may mga pulis din po na nakaantabay para po siguro sa sa proteksyon ng mga taong nandito. And of course, para na rin po manghuli ng mga kagaya kong maiingay. Ayan si nanay, nag-i-enjoy si nanay. Tapos kasama si Bibian. Ayan, shout out si Bibian. Ayan, umuusok pa yung mga paninda nila kuya. Grabe. Samantala ako, umuusok yung tiyan ko sa gutom. Yeah. Siksikan yung mga tao, siksik, umaapol, bleed. Ayan may dangas, may ulas, may kalbo. Ayan, nakipagsiksikan si nanay. Ayan mga ka-chapsi, pabalik na kami sa aming pwesto dahil nakapamili na sila ng pagkain. Nakasunod lang talaga ako dahil wala akong pambayad dyan. Ayan, may kulang pa atay, pinauna na yung mga kasamaan ko. Oy, mabalik ka to pero diri pa kakaunon ha kay mapalipasan iba. Ayan mga ka-chapsoy, enjoy na enjoy si nanay Enjoy na enjoy din siya sa pagbabayad. Yeah. Okay, na bahala dyan ha. Basta lahat ng in-order ko, bilhin nyo. Nakatawa lang ha. Yeah, trust God bakit para sa inay makita mo sa kamera. Salamat. Huwag ka kita iwanin po muna ito. Ayan. Ayan mga ka-chapsoy. Hala, di ko. Diri na ako mapat. Agad ang kamay Maraming suka. Ayan, may pansit. Tapos, ayan. Pang kusina. Grabe mga ka-chapsoy, ang dami talagang tao. Ilibot natin yung ating camera ha. Tingnan ninyo. Grabe kumpul-kumpul yung mga tao at mukhang nag-enjoy po sila. Mayroon pong mga pagkain, halos karamihan may mga pagkain at nag-iinuman po yung iba. Ayan Ayan mga ka-chapsoy, nagpunta talaga kami dito sa plaza para lang mangiklop. Ayan na yung bumili ng ng sausawan. Ayan. Ate, wala nang space, pwede bang tumayo ka na lang? Ate, maglakad-lakad ka na lang. Mamasyal ka, tapos hello mga ka-chapsoy. Aligis pa tayo na sa pila. Ayan mga ka-chapsoy, bardagulan na. Kakain na pa kami at nandito pa kami sa plaza. Nakasalampak lang po kami at may bumili po kami ng mga pagkain. Ayan, kaunti lang po yung pagkain namin. Ulit na kami, hain ka na. Ayan mga ka-chapsoy, hindi ako masyadong makapagsalita dahil kumakain kami. Ayan, at nag-enjoy naman po kami dito. Inantay pa namin yung isa naming kapatid
Ayan, thank you mga kachapsoy. So, thank you sa panonood. Hanggang sa muli.